Good day mga bro and welcome back to my YouTube channel. Ako nga pala si Nenky Dude. Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, abay mag-subscribe ka na and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong video ilalabas ko. And for today's video guys, meron tayong iba-bike check. Yan sa likod ko. Ang Trinx C782. Ang bagong bike ng aking anak. Yan Yan. Tara, umpisahan na natin. Umpisahan na natin guys. Okay, let's go. Ang kanyang frame, matte black, white, and blue. Yan, mga wires niya, mga naka-internal cable. Ngayon natin sa kanyang mga decals. Top tube. Nandyan ang kanyang model C782. Yan ang decals niya. Parang ano siya, matte pa rin yung finish ng decals niya. Dating dito sa baba ng top tube, nakasulat din yung Trinx na kulay white. Ang dating sa down tube, may Trinx pa rin dyan, logo ng Trinx or brand ng Trinx. Meron din dito ang decal sa kanyang seat stay kulay white, nakakalagay the next level. And then dito rin sa kanyang chain stay, meron din Trinx na kulay blue. Meron din yan sa ilalim ng down tube. Yan, nandiyan yung barcode. At yan, may line na blue pa rin. At meron pa rin Trinx sa ilalim po yan. Meron din dito ng decals sa kanyang head tube. Yan. At ayan, may Trinx pa rin nakasulat. Meron din dito sa fork, kulay gray na combination white. Sulat ng Trinx. Ang kanyang head tube nga pala integrated, straight tube lang. Yan, straight tube. Sukat yata niyang 44mm. Ang kanyang handlebar guys, stock ng Trinx. May sukat na 800mm. Naka mid rise. At made of alloy. At ang kanyang handle grip naman, stock ng Trinx pa rin. Rubberized, simpleng rubberized, wala siyang mga lock. Yan. At ang kanyang stem naman, stock pa rin ng Trinx. May sukat na 80mm. Ang haba, stock ng Trinx. Made of alloy pa rin yan guys. Tapos yung headset niya is hindi siya seal bearing, ball bearing lang yata or crown bearing. Tapos sukat niya is 30mm yung taas. May dalawang spacer, bali tatlo, isa, dalawa, tatlo, 30mm. Regarding sa kanyang fork, ang fork niya is stock ng Trinx. Meron siyang lockout. Ayan open, lock. Kagandahan yan, pwede sa patag at pwede sa mga rough road o magpe-trail ka. Ayan. Made of steel po yan. At yung travel suspension niya ay may sukat na 100mm. At yung arch niya o arc nasa harap. Made of steel. Yan. At pang quick release drop out niya. Tapos yung kanyang sa brake, pang IS po yung lagayan ng brake.
caliper. Okay yan. Sport. Sa kanyang brake naman, ang tatak is spark. Alloy na po yan. Mula lever, buong to is alloy. Mineral oil. Hydraulic brake. Yan. Dito sa kabila, X-Spark hydraulic brake. Kanyang caliper, front caliper. Yan. Kaya nga nang sinabi ko guys, naka-IS siya. Hindi siya naka-post mount. Yan. Made of alloy na rin. Yan. Hydraulic. Yan. Ganun din sa rear. Made of alloy. Naka-IS din siya. Makikita nyo nasa ibabaw siya ng seat stay. Nakapatagilid siya. Kaya IS. Hydraulic brake. Tapos kanyang rotors. Ang rotors niya ay 6 bolts. Yan. Ang sukat ng rotor niya is 160 mm. Stock ng trings at made of steel. Ang hubs niya naman is quick release na rin. Stock ng trings. May 32 holes. Yan, pang 32 holes. Steel lang po siya, made of steel. Hindi pa siya seal bearing. Alam ko ball bearing or crown bearing siya. Yan, 32 holes. At ang kanyang spokes naman, stock pa rin ng trims. 32 pieces din. Made of steel, coated black. Regarding sa nipples naman, steel pa rin, stainless steel, 32 pieces din yan. Same as the front wheel. Pagdating sa kanyang rim, ang rim naman niya is stock pa rin ng trims. May sukat na 27.5 at pang 32 holes din. May nakasulat na Majes. Same as the front wheel pa rin po siya. Guys, kung makikita nyo yung tires nya, in-upgrade ko na po yan. Makikita nyo, skin wall po yan, tawag dyan. Skin wall, tatak nyan is compass. Ang sukat nyan is 27.5 by 1.95. Hindi niya sa harap, skin wall, tawag dyan, 27.5 by 1.95. Yan. Tatak niya is compass. Ang brand niya is Compass. Okay guys, doon naman tayo sa kanyang drivetrain. Drivetrain niya is 3x8 speed. Tara, baliktarin natin. Yan guys, ang drivetrain niya is 3x8. Pisa natin sa kanyang shifter. Ang shifter niya is Shimano non-series na pang 8 speed. Yan. At window type po. Ayan, tawag dyan. Window type. Yan po yung shifter sa RD.
Ganun din sa front, sa FD na kapang 3x. Ang brand din po ng ginamit dyan is Shimano ng series. Shimano ng series. At ang kagandahan dyan, ginamit na wire is naka-Jaguar na rin po yan. Yan, Jaguar. Window type. Regarding sa kanyang RD, ang RD niya is Shimano Tourney na pang 8 speed. Regarding naman sa kanyang cogs, ang cogs niya guys is 1332. 13 yung pinakamaliit na sprocket at yung pinakamalaki is 32. And stock pa rin ng trings and made of steel. Yung chain naman niya stock pa rin ng trings na pang 8 speed. At ang kanyang FD naman stock pa rin ng trings at pang 3x. Regarding sa kanyang crankset, ang crankset niya ay brand ng Crowell. Yan. Yung arm niya is made of alloy na rin yan. Naka 3x chain ring. Ang pinakamaliit na chain ring ay 24, sumunod 34, at yung pinakamalaki is 42. Yan, tatlo yan. Tapos meron siyang cover na made of plastic. Yung saddle naman niya, stock pa rin ng trings. May sulat na trings. Maganda. Kapal yung foam. Malambot. Kagandahan niyan guys, meron siyang sa likod, parang sabitan. Makikita nyo yan. Parang mayroon na siyang naka-reading sabitan. At yung railings niya is made of steel pa rin yan, coated black. At yung seat post niya is made of alloy, stock ng trings. May sukat na 27.2. Naka quick release na rin. Yung pedal niya stock ng trings, made of plastic lang po yan, ball bearing. Pwede na yan, kayo na bahala mag upgrade yan. Maganda upgrade yan is pedal na seal bearing. So guys, yan na ang Trings C782, ang bagong laruan ng aking anak. Pogi niya tiba guys pag naka skin wall, kaya pina-upgrade agad yan ng anak ko nasa box pa lang. Sabi niya i-upgrade, kaya binenta namin yung stock ng na tires niya, yung Kenda brand. Maganda rin naman yun, lang so ito ng anak ko yung skin wall para daw mas maporma, mas maganda. Kita naman tiba mas maganda.
Oh, ano masasabi nyo dyan guys? Diba okay na okay yan, diba? So guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Nga, subscribe nyo na lang ako. Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, abay mag-subscribe ka na. And hit the notification bell para updated ka sa mga bagong video yung ilalabas ko. Ito yun, no. Thank you guys. At road test na natin to. Tara. Let's go.